May apilang ina ng tinutugis na driver ng kotse ng araro ng ilang tao at sasakyan sa Maynila. Ang suspect, nasangkot na rin pala sa ilang insidente ng pamamaril. Saksi si Emil Sumangil. Bago ito, nasangkot na pala ang driver na iyan sa insidenteng ito, ito, at ito. Ako sana sumuko. Kaso, I try na po talaga. Yes, ma'am. Nakukontak ko po siya, pero I try po talaga, ayaw niya. Mismong inayan ng sangkot na driver na si Frankie Mark Tolentino Serrano. Siya ang driver ng kotse na nag-viral ng pagbabatuhin matapos makasagasa ng ilang tao at sasakyan sa Maynila noong isang linggo. Ilang araw na raw hindi umuwi sa kanilang bahay ang anak matapos mabalita sa TV ang nangyari. Siyempre humas ako. Sobra dahil hindi ako makapaniwala dahil 20 years old lang po ang anak ko. At sunod-sunod na lumabas ang iba pang kinasangkutan niya bukod sa nahulikam na insidente. A 7 ng Mayo, nasangkot sa traffic accident si Serrano sa area ng Malagasang sa Imus, Cavite kung saan may nakasagian siyang truck. Sa kuha ng CCTV, kalmado pa si Serrano habang kinakausap ang driver at pahinante ng truck. Pero maya-maya, sumakay siya sa kotse, bumuelta at ilang saglit pa. Pinutukan ng ilang beses ang driver at pahinante. Hindi tinamaan ng driver pero ang pahinante may tama sa binti. Parang hindi siya iniintindi ng mga kausap niya. Kaya nga nung ano niya, sabi ng isang witness, ayaw niyo kung ano, hindi niyo pala ako kilala. Sabi niyo maril na sila. 5 araw bago niyan, namaril din si Serrano sa isa namang gasolinahan sa Ana Budos, sa Imus pa rin. Kaya magbayad ng pinagpakarga, tapos nung nag-imbestiga kami, the same plate number yung nasabi ng witness natin na katugma rin naman daw sa namaril doon sa Malagasang. Sa parehong insidente, ang gamit na sasakyan ni Serrano ay ang ninakaw umano mula sa Grab driver na si Lawrence Fajardo na hanggang ngayon ay missing pa rin. April 27, ni-report na missing si Fajardo at ang kanyang sasakyan. Iniimbestigahan na ng pulisya kung may kinalaman din si Serrano sa pagkawala ni Fajardo at ng 2 pang Grab driver na sina Manuel Alegria Almudin at Maria Cristina Palanca. Talaga rin ito notorious. Palagay ko dito malaking grupo to. Karnaper to. Karnaper ang mga nangyat. Then at the same time, ang mabigat doon, yung mga driver talagang nilulubog na talagang matindi itong lakad nitong tao na ito. Nakuwanan din si Serrano ng video nung araw na sinita siya ng isang enforcer ng Manila Traffic and Parking Bureau. Sa bodycam video ng enforcer, kitang-kita ang mukha ni Serrano habang nakikipag-usap sa enforcer, pati ang kanyang pagsibat. Matapos sitahin. Ito ang traffic violation na tinakasan niya bago siya nakabangga ng ilang sasakyan at tao sa Nagtahan Interchange. Dahilan para pagbabatuhin siya ng mga residente roon. Sa ngayon, tuloy ang manhunt kay Serrano. Ako, si Emil Sumangil, ang inyong saksi.